Okay mga paps, dumating na ang in-order ko sa Lazada, ang plate cover para hindi nagagasgasan yung plate number natin. Kaya kailangan din nating alagaan yan. Kaya yan, tatanggalin natin yan. Yan. So madali lang yan. Tapos tatanggalin natin yung mga clip na yan. Madali lang kalasin yan. So panuurin nyo to hanggang matapos para matuto tayo mga paps. Okay.
A few hours later.